Hello mga Manoy, hello mga Manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes. Ang petsa ay 15 po ng Hunyo, ayan, June 15. So, wala tayong shoutout, wala rin tayong pabate. Pero ako nga magsha-shoutout muna sa lahat po ng aking mga viewers, sa lahat po ng aking mga subscribers, sa lahat po ng aking mga nandito na naman. Sa lahat ng aking mga supporters, syempre. Shoutout po sa inyong lahat at naway lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Okay? So, ang tatalakayan natin ngayon ay yung tungkol po sa YouTube channel ni Reynalyn na aking ginawa. So, ito po ay binigay ko na po sa mga magulang ni Reynalyn yung channel na ginawa ko, yung Reynalyn Pagtalunan Official, para nang sa ganun sila na ang mag-manage ng YouTube channel ni Reynalyn. Kasi alam ko merong mga vloggers na hahawak na naman ngayon kay Reynalyn. So, minabuti ko na lang pong i-surrender yung YouTube channel ni Reynalyn doon sa kanyang mga magulang. Yung detalye ng kanyang channel ay surrender ko na po doon sa mga magulang niya. So, sila na pong bahala kung kanino nila ipagkakatiwala yung YouTube channel ni Reynalyn. Ngayon kung gusto nila ipagpatuloy yun, okay lang po yun. Wala po yung wala pong mga security measure or security code na kailangan pa nilang kunin para makuha nila yung account na yun. Tinanggalan ko na po ng ng security. So sila na po talagang bahalang magmamanage. Anyway, masaya rin po ako na kahit paano nagkaroon ng more than 50 subscriber yung YouTube channel ni Reynalyn na ginawa ko. Sana maparami pa nila yun. Pero andito pa rin ako para tumulong na ma-promote yung kanyang channel. Pero yung sa pag-manage ng channel ni Reynalyn ay hindi na po ako mag-manage na. Okay? So sana maintindihan po ng mga supporters and fans ni Reynalyn. Dahil alam ko marami pong mag-o-offer ng tulong na ibang mga vloggers. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa patuloy ng pagtangkilik sa channel ni Kim Valiant. Thank you po. Maraming salamat at lagi ko sinasabi na may pagpalain po tayo ng ating pong may kapal at bigyan tayo ng kalakasan sa ating mga kaisipan at katawan at bigyan tayo ng mga pagpapalas at pangangailangan natin sa araw-araw. Maraming salamat po. Thank you and God bless you. Diyos mabalos. Ang cute talaga ni Bride. Bye-bye. Thank you.